So, good day. Mag-unboxing tayo ng nabili ko sa Lazada na sling bag. Brand niya is Tigernu. So, ito siya. 384. So, tingnan na natin. Ah, ayan. So, wala siyang packaging na para Ayan. So, lang siya. Naka-zip. Wala siyang box or something Pero may siya, may free siya. So, naka-include talaga to sa may pre-lock siya. So, anyway, mamaya na itong lock. Ito munang bag. Ay, ba't walang ito. Maganda yung quality niya, as in maganda. So meron siyang from Tigernu. Meron siyang dalawang packet dito na small packet, tapos pwede pa dito. Hindi ko alam nakita niyo. And then meron siyang back pocket, malaki rin, halos kasyang isang cellphone. Tapos yung inner niya meron siyang dalawang pocket, may isang zipper saka dalawang parang tawag doon. Yung isang pocket niya is malaki, wide Ayan. Parang meron siyang tawag doon double compartment. Yan. So ito yung pinakagitna niya, meron siya dito open compartment, meron dito isang zipper. So quality wise, ang ganda yung niya, maganda yung maganda yung leather niya. Maganda. In fairness, maganda. Tignan natin kung nababasa siya yung loob. So ang alam ko waterproof to kung nababasa yung loob. Tingnan natin. So kuha ka tubig. Mahiwagan tubig. So check ko lang konting-konti lang. So binasa ako. Hindi nababasa, hindi nagpe-penetrate yung tubig. So sa zipper lang 'to mababasa. Teka lang, lulusa ko. Maganda. Fairness, maganda. So ito siya, maliit lang siya. Halos ito yung Oporino. Ayan, parang tatlong Oporino lang siya. So kasya yung cellphone dito sa back pocket. Yung niya, yung pinaka adjustable yung niya. Sling niya. So paano ba adjust to? Yun, ganun pala. Ayan. So maganda siya. Decent na siya. At yung pagkabasa niya is hindi nagpe-penetrate sa loob. So sa zipper lang to mababasa. Pero kung ito mababasa yung mga outer space, mga panlabas niya, hindi naman, okay naman siya. So ayan, ulitin ko yung pinakaloob niya. So meron siyang open compartment, meron siyang zipper. Sa unahan meron siyang
Sa harap meron siyang 2 small compartment dito. Yan. At sa likod is meron siyang open ano. So lagi mo. At meron siyang nakatahing logo niya na Tigernu. So branded talaga siya, which is okay. At pati yung plastic niya is Tigernu. So tingnan natin yung yung lock. So ito yung pre-lock ng Tigernu. May instruction, push dito. So ipupush to. So kung makikita nyo, meron ditong pinupush at dito natin pag pinush na to, yan. So yan, di ba, nakaano siya, open pa siya ngayon. Pag pinush yan dito at inikot nyo ng gusto nyong number, for example, isa lang babaguhin ko. So ayan na, 900. So kapag binalik ko to sa gitna, so lock na siya. Hindi na siya, pero babalik ko sa 900. Ayan, bukas na siya ulit. So kung i-reset nyo, ganun lang, same process lang. Pipindutin nyo lang to. Pag pindot nyo, pwede na kayo mamili ng number. Medyo confusing lang yung setup niya dahil kailangan diinan yun. Anyway, maganda yung pinaka-lock niya. So ito yung front, yung may logo ng Tiger. So overall, maganda siya. Overall, maganda siya, maganda. At yung lock niya is hindi ko alam, abot. For example, abot siya sa dalawa. So ayan. So if Tigernu, if you like this video, click like and subscribe at follow me in my Facebook page, DIY Pinas by Dark Acoustic. Ingat sa COVID at ingat sa masamang panahon. Bagyuhan na ngayon. So anyway, lagi ingat. At maganda yung niya, maganda. Kahit tong niya, yung naka-strap niya, maganda. So if you like this video, click like and subscribe. Thanks, ingat.